Nauwi sa trahedya ang inuman ng 44 anyos na mangingisda sa Santiago Islands, Barangay Lucero, Bulinaw, Pangasinan noong Biyernes, June 26. Ito'y matapos na barilin siya ng isang 63 anyos na lalaki na nakaalitan umano ng biktima. Lulan daw ito ng isang motorsiklo. Nagkaroon pa ng komprontasyon ng dalawa hanggang sa paputukan ng suspect ang biktima. Sinabihan po yung nag-inuman ng wag kisiga-siga daw po doon sa lugar. After that, may bila pong bumot po ng baritong tapos pinutukan po itong ating victim. Isa sa mga bala ang tumama sa kaliwang tenga ng biktima, lumabas sa kanang leeg at tumagos pa sa kanang kamay. Naitawid pa po sa sa isla eh. Doon siguro po dead on arrival na rin po siya doon sa Reliera Hospital po sa bayan po ng Bulinaw. Matapos ang insidente, mabilis na tumakas ang suspect pero kalaunay nahuli rin si sinagawang manhunt operation ng Bulinaw Police Station. Kandak ng hot pursuit operation, manhunt operation, sa tulong na rin po ng dalawang kainuman niya kasi sila po ang naka-identify po nung suspect. Kaya po pinuntahan po namin agad doon sa bahay niya. Kaya doon po namin siya na-aresto ng mga tropa natin. Itong po suspect na nahuli namin ay kinasuhan po namin ng murder sa Araminas Prosecutor's Office po. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng Bulinaw Police Station sa tunay na motibo ng suspect sa paggawa ng krimen. Vanessa Bugtong, RNG News.